Hey, what's up, boards? Kamusta? Another vlog venture na naman. Diego Bandido po. Kaya samahan niyo ako ngayon sa aking vlog venture. Diego, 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 go, Diego, go! Alright guys, nandito ako ngayon sa isang lugar, actually parang auto shop para ipa-modified. Ayan, ipa-modified yung sasakyan na gamit ko pang hakot. Ayan, para sa negosyo, kasama sa negosyo. So, dinala ko yung van namin dito para lagyan ng Android na head unit. So, nandito ako ngayon sa Navitopia, Bacoor. So, check natin kung paano nila ipipimp yung van ko, yung Bandido. Okay. Nandito na ngayon. So, inaayos na nila yung van. Pinapakabitan natin ng head unit. Dito po sa Navitopia, ayan, Bacoor. At syempre, ang mga malulupit puminger, ayan sila. Mga pinggirista. Ayan. Babaklasin yung stock na head unit. Papalitan natin ng Android na. Sirain, Oo, pero sisirain. ayusin. Pero ito mga pinggirista dito, malulupit mga to eh. Yan. Lalo na pag walang ilaw. No, Kaya hindi nila mabaklas-baklas dahil sanay sila sa walang ilaw. So, ito po yung stock na HU ng Transvan na Photon. So, papalitan natin ng Android yan para dahil mahaba yung Photon, mahirap mag-atras-atras. Kaya, importante yung may back camera ka pag-atras mo. Yan, dito sa Navitopia, lulupit din nila mag-tento. Mga misis nyo nagre-reklamo na nila. Hindi nila hinihimas, pero yung tent, mas hinihimas. Di ba tayo? Yan, itong tent na to, hindi to fuckboy tent eh. Kasi malinaw nakikita pa rin. Boss Liam, what's up? Sir, anong tint yung gamit dito? Anong pangalan niya? Jecat film. Makapal siya, no? Unlike siya sa mga ibang film. Uy, okay to. 99 heat rejection. So, hindi siya mainit. Hindi masisira yung, especially yung mga plastic ng mga car sa loob. Hindi maluluto. Parang cover sa notebook dati. Kabal. Winner to, panalo. Sa lukuyan ng inooperahan ng mga pinggirista. Lupit puminger. So, dinadissect nila yung stock na na issue kasi nakakabit yung yung aircon panel niya sa housing ng ng HU. So, kinakailangan nilang i-detach para makabit yung bagong HU natin yung So, ito isa sa mga gagawin. Ito nakapagapang na yung mga gapang boys ng ito power to sa sa dashcam nilalagay dyan. So, pagagapangin doon papunta sa likod para sa reverse camera naman na pag nag reverse ka, makikita dito sa head unit at the same time may monitor ka sa reverse mo rin sa dashcam. Ayan, dito naman kinakabit yung reverse camera. So, wina-wire lang. Tapos ilalabas lang. Ilalabas lang doon para pag nag-atras ka, kita mo na yung likod. Yeah. So, yan na yung bagong mukha ng head unit. Sinasalpak na. Navitopia. Ilang inches ngayon, boss? 9 inches po. 9 inches siya yung display. Sarap manood ng Nyorn. Testing natin. Yun. Radio.
syempre, dapat yung code 90.7. 90.7 Ayan na. Oh, diba? Love lang. Yan. Walang hate, puro love lang. Alright, so almost done na kami. So maganda dito, nag-a-accept sila ng Liga Gems. Ayan. Gcash, ayan, dito po sa Navitopia, Bacoor. Ayan. So, eto na-install na siya, yung head unit. So ngayon, pag nag-reverse tayo, kita na yung likod. So hindi na mahirapan. Perfect. And yung dashcam natin, dashcam. Hanapin natin. Ayun. Ayan, sa harap. Then, pag nag-reverse, sa likod. Alright. At nandito na kami, nakarating na kami sa bahay. Nakakapagod, ang oras is mag-aalas 12 na. Grabe, overtime. Maraming salamat sa pagsama sa aking vlog venture. Hanggang sa susunod. Muli, ako po si DJ Diego Bandido. Abangan ang aking mga susunod na mga vlog ventures! Always your number one SM radio station.